Ta, kuyawa. At parte lamang ito ng isang delivery na sa panahon na ito ay 52 na maleta ito. Ta, 52 ka malita. Sa isang delivery, umabot ng 52 One delivery lang, oh. na bagahe. Grabe ha, eh. Kadaghang kwarta. Samtang mga pobre, wagi kwarta in taon. Nabahaan na mga higala. Ang flood control Makikita to na. rin po ninyo na ang ating mga ebidensya ay minsan kinukuhanan ang buong bahay ng mambabatas, buong bahay ng mga ilang nasa media, Ayay, media. Ayayay. tawag nating mga media operators. Isi. Diha ng laay ron. Ganyan po sila mag-deliver. No? Kinsa ka na yung mga media po na napilan eh. Makikita po ninyo sa ibabang larawan ang mga maleta rin ng pera. Pausa gamay. Marami pa po. Pausa gamay. Kini magkurakot ha, kinsa ni mga kurakot. Ha? O kinsa ni mga sakops media nga naapilan eh. Bantog ra nga ang uban na ni murag dili ganahan mo cover ini balita ah. Magduda lang sa taba. Magduda lang sa ta. Ha? Mo naman og wa man kayo no mingaw man ha. Why gana mo cover ang balita ah? Bebe, ati padayon. Okay. Iba na katulad nitong mga larawan. At dito sa taas na larawan ay ipinapakita lamang na yung isang malaking maleta ay hindi kayang o halos hirap na buhatin ng 3 katao. Sus grabe ha oh. Tulog ka tao, maglisod og alsa. Pagkakortaha gid nang mahon. Bugatas kwarta eh. Ngayon po ay merong pangalawang aspeto ng affidavit ng ating mga magigiting na Pilipino na nasa harap natin ngayon. Meron silang mahalagang napansin, na obserbahan at alam sa kanilang personal na pananaw dahil nasali sila sa isang importanteng operasyon. Ito po ay patungkol sa nangyaring operasyon ng ICC. Ayay, ICC. Kini na. Kuya ning allegation ha? Nasangkot po or nasali ang mga sundalo natin sa ginawang operasyon ng ICC investigators sa Pilipinas. Unang dumating ang mga ICC investigators sa Pilipinas noong December 2028. December of 2023. At bago mag-December 2023 ay inutusan sila na magpapalit ng peso to dollars. Dalawang maleta na ang bawat maleta ay may nilalaman na 56 million pesos. Ala, Kaya 56 million. nakapagpalit sila ng equivalent to $2 million. At ang sabi ng mga executive assistants ni Ginoong Saldico ay pinaghahandaan daw nila ang pagdating ng foreigners. At kalaunan ay nakilala ng mga ito na ang foreigners na binabanggit ay mga ICC investigators. Ayay, diha na. O katsa, gamay lang. Pause ha. Kini seryoso ni nga allegation. Seryoso ning allegation. 56 million di ay ang sulod anang usa ka trolley bag. Unya duha ka trolley bags ang gipabayloan og dollars. So nakakuha sa 2 million US dollars day. Kuyawa oy. Kwarta ni. So kwarta ni sa katawhan day maohon. Buhi sa katawhan magigamit mga sugid tig paminaw.
Ano aligasyon ni mga higala? Sus. Kumusta man? Dili ni imbestigaron ninyo? Magpakabutabungol lang ng mga tao, ani? Ha? Kung Duterte ang ma-involve, saba kayo sila? O Marcos ang ma-involve, hilom pa sa tirana? O mga congressman ang ma-involve, hilom pa sa tirana? Kaya kini mga affidavit na may gisay-say mga congressman, ipatas na to. O sabaan kay ka, o bisag kinsay ma-involve kay imo, sakitan yung ka nga gikawat ang kwarta na. O di, niya mas dako pa ning kwarta o. Nganong hilom pa man lagi mo diya? Ha? Di ato ipadayon mga sukitig paminaw. Sige, go ahead, Nems. Nakapaloob dito na ang ginawa nila ay mag-interview ng mga witnesses na ipinapaarating sa kanila ni Sunny Trillanes. Na, Trillanes, oh. Wala silang ibang in-interview na mga witnesses, kundi ang mga tao lamang na pinapadala ni Sunny Trillanes. At ibinigay kay Sunny Trillanes ang pondo para sa pag-asikaso sa mga ICC investigators na ito. Kaya naman po, lahat ng sasakyan na ginamit, lahat ng hotel accommodations ay sinagot ni Saldico at saka ni Sunny Trillanes. Oh, boss. Kini sayon man ni kayo mga counter-check. Sayon man ang mag-counter-check sa mga hotels day. Na may mga CCTV na mga hotels. Sayon ka ng counter-check. O mo imbestigar mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee. Oh. Nga mo maklaro mahigala ba? Unsa man, wa man kay pabor-pabor ka. Be. Kini binilyon naman eh. Liman ka na mga kaigalan? Kana mga hotels kay gisak-ana na, kana mga sakyanan nga gipanggamit. O asa dapita na, naman ay mga CCTV. Sayon ka ng i-counter-check eh. Labi na mahigala kini Senator Ping Lacson, PNP chief guni mga kaigsunan. Suito na sa investigation day, Lacson. Suito. Para ba ng mga NBI bag mo imbestigar ba nga ang krimen kuhaon nimong mga CCTV sumpay-sumpay na aron may bawaan may galag unsay tinuod. Kani sayon na ni. Labi na kay ang mga gipanganlan nga mga lugar, BGC, kanang mga BGC mahigala nga mga lugar, kanang mga establishment sina masumpay-sumpay nimong CCTV diha. Pwede pa kanang tibuok BGC dai na anay mga masumpay-sumpay nimo na. Why efforts mo ana nga inyong kuhaon? Straight to the point. Dati padayon mga kaigalan. Okay, proceed Nims. Napansin din po nila na lahat ng mga pag-interview ng ICC investigators ay sa mga pribadong lugar. Wala man lang government office. At makikita po ninyo ang madalas na pag-deliver nila ng mali-maleta at minsan mga paper bags naman na mga pera patungo sa mga nag-aalaga sa ICC investigators. Lahat ng pagkain nila, lahat ng ginamit nilang sasakyan, lahat ng hotel, lahat ng mga condominium units ay sinagot ng grupo ni Sunny Trillanes at saka ni Saldico. At bilang isang abogado po ay nababahala ako dito. Dahil ang sarili kong konklusyon na hindi naman nilahad ng mga sundalo na ito dito sa affidavit nila. Pero bilang isang abogado ay nakikita ko ang isang mabigat na suliranin ng isang third world country na katulad natin na siya lamang pinag-iinitan ng mga ICC. Hindi nila kayang ipatupad ang kanilang orders sa mga mayayaman na bansa. Tanging third world countries lang. At ito ang aking obserbasyon. Una, ang ICC investigators did not conduct a bona fide investigation in the Philippines because they only interviewed people
sent to them by Sunny Trillanes. Nakapasok din sila sa Bilibid prisons para kausapin ang tatlong nasentensyahan sa pagpatay kay Kian de los Santos. Meron din silang kinausap na mga di umano ay EJK victims' families sa bahay Kalinga ni Father Flavi Villanueva. At lahat ng gastos ni Father Flavi Villanueva ay sagot ni Saldico. Number 2, dahil December 2023 lang unang pumunta ang ICC investigators sa Pilipinas, ay hindi nakakaduda that the ICC investigators manufactured the existence of ICC jurisdiction in the Philippines because the residual jurisdiction of ICC ended in March of 2019, or 1 year after the Philippines deposited its articles of withdrawal in the United Nations. Okay, so kini nga portion, standby ha, ang ICC mahigala nga kuan kuyo ni nga portion, plus sunod nga portion sa affidavit ang mga congressmen nga gipanghinganlan. Standby. To the point. Atong balikan mahigala ning press conference. Limang kay ning mga kwartaha mahigala kadaghanan ning kwartaha pakita ara gutong mga pictures kwarta dong. Mga malita no. Didaghana. Mali-malita ang kwarta. Trolley bags mga gipanggamit. Kani oh. O niya nato nag-ihap nato yung mga kwarta nga kanang ladlag jud ko lamisa dong names, dato names. Patang kwartaha Jerome. Samtang ang ato mga igsuo mga kabos may galan nga anod na kay wa maimplementar ang flood control project og tarong. Pero kini mga tawhana bida ka luho kayo mga sukitig paminaw. Kini mga kuan grabe ni mga pagkakwartaha mga kaigalan. Nato say gibutang sa lamisa nga mga kwarta pagid. No, mo ni mga kaigalan, no, atong balikan ang press conference mga sukitig paminaw. Kay isla may nagyagyag ani ug maohon ni medyo appeal day mga ICC investigators. Oy. May gani maimbestigaran para maklaro ba. Ipatawag ni Lacson ni sa Senate Blue Ribbon Committee mas maayo. Marugo pa may statement mahigala si Ping Lacson ani. Katungong kagutisa, wa na mas gutisa. Nya ang ilang pasumangil itong kagutisa, wa man ang affidavit sa untaman nga pag notaryo, kuan man kana na ang pilimod mang abogado nga notaryo. Kini kung kining abogado nga si Attorney Baligod nga maoy uban ini mga Marines ug may nagnotaryo dan ini gini kabalibad ay. Mao naman to gipadako nila. Wa oy ang pagnotaryo dili. Kini ginotaryo na gani klaro. May atong balikan mga kaigsunan ha. Kini nga press conference gipadayon sa kuno tanong. Dong names, go ahead names. Okay, kana. Number 4, the ICC investigators themselves committed graft corruption. Dahil bakit hinayaan nilang lahat ng sasakyan, lahat ng pagkain, lahat ng accommodations nila ay sinagot ng mga tao na kilala naman nila na kalaban ng kanilang iniimbestigahan. At panglima, ang mandato ng ICC ay di umano protektahan ang human rights ng mga tao. Pero bakit hindi sila nagbigay o direspeto ang human rights ng isang tao na kanilang iniimbestigahan sa pamamagitan sana ng pag-imbestiga ng mga ibang tao na hindi pinapadala ni Sunny Trillanes? So yan po ang buod ng kanilang affidavit. At una ko nang ipaalam sa inyo na bago po kami magbigay ng buong kopya sa inyong lahat, ay pahintulutan muna ninyo kami na isumite ito sa Office of the Ombudsman para makita natin kung umaandar pa ang sistema sa Office of the Ombudsman. Dahil isa ang ngayong ombudsman natin na binanggit dito sa affidavit. Mo na gidangat ron. Pangalawa, ay magsusumiti rin kami sa ICC mismo para malaman ng ICC ang
so that ICC will know how the ICC investigators conducted themselves in the Philippines. At panghuli ay magbibigay kami ng kopya sa lahat ng embahada ng mga bansa na kasapi sa ICC para malaman nila kung paano gumalaw ang ICC. Alam naman natin na bawat bansang miyembro dyan ay nagko-contribute sa ICC. Pero katulad ng kino-contribute nila, ang mga litrato na naipakita ko sa inyo ay makikita ninyo kung saan pumupunta ang ating mga buwis. Now you know where our taxes go. Now you know at least where our taxes went. Maraming salamat po at magpapaunlak po kami ng katanungan at kung maaari ay 10 lamang. Kasi alam nyo po, sa ngayon ay meron nang nakaabang sa labas na handang manakit o manakot sa ating mga sundalo. At sa nakalipas na 2 araw lamang, ay umigting ang paghahanap ng isang grupo sa kanila na pinangungunahan di umano ng isang tinatawag nilang MC. Initial yon, MC. Hindi ko po alam, hanggang ngayon, inaalam ko kung sino yung MC na sinasabi nila. Pero meron siyang inutusan na nasa gobyerno pa at mataas ang rangko sa ating kapulisan para ipatupad ang kanilang gustong mangyari na hindi matuloy ang paglabas ng ating mga kasundaluhan sa katotohanan. At panghuli po, meron akong isang pakiusap sa ating armed forces at saka sa Philippine Marine Corps. Ang mga nasa likod po ninyo ay nagserbisyo sa ating bayan at nandito sila hindi dahil sa politika. Hindi po sila nagsasabi ng anumang mga bagay na magdadagdag pa sa init ng kasalukuyang politika na pinagdadaanan ng ating bansa. Bagkus ay gusto nilang makaambag na iangat ang imahe ng ating mga institusyon katulad ng Philippine Marine Corps na lumalaban sa kalaban ng Estado. Pero kung susuriin ninyong mabuti, ay ang kalaban natin ay ang mga nasa matataas na pwesto sa gobyerno. Do not restrain them from sharing to our people the truth that they know. Because alam nating lahat, ang katotohanan lamang ang magpapalakas ng ating republika. Kung lumalaban tayo sa mga grupo na gustong sirain ang ating democratic institutions, katulad ng mga NPA, mga Muslim secessionists, ang isa pong kalaban natin na totoo ay ang mga nagnanakaw ng pera na para sana sa mga tao. Tayo po ay nagpapakapagod para lang may maihain tayong pagkain sa ating mga pamilya. Pero sila po ay nagpapakapagod kung paano gastahin ang perang ninakaw nila sa atin. Maraming salamat po. Okay, arita sa question and answer portion. Nanay mga pangutana dong. Okay, ato paminawon mahigala. Okay. Kaya i-microphone na kanang utana. Kana. Be aron nga to masuta mahigala kung saan yung kalakiha.
Ako ipakita niyo ang affidavit ron taon ha. Screenshot lang tong affidavit kasi mga congressman nga nakadawat. Mahinay man. Mhm. Medyo hinay man. Ipaduo sa baba ni mo Inday. Ang microphone day. Alam niyo po, ay matinding pananakot at paglilinlang ang dinaanan ng mga empleyado ni Zaldi Co mula nung umalis siya sa Pilipinas. At katunayan, yung MC na binabanggit ko kanina ay tinakot ang mataas na opisyal ng mga ito. Kaya sila po ay medyo naguluhan din. Dahil pare-pareho kaming ordinaryong mamamayan lamang. At noong nakita nila at nakita ko ang pagtrato ng Senado kay Master Sergeant Orly Gutesa na dapat sana ay inalagaan nila dahil siya ay nagsasabi ng totoo. Ngunit dahil sa politika ay ang kinalabasan siya pa ang naging masama. At katulad ng sabi ko, makikita po ninyo na yung mga nagnanais na mapagtakpan ang katotohanan ay pinilit nila si Saldico na mag-execute ng isang affidavit na nagsasabing pinilit lang siya ni Senator Marcoleta, pinilit lang daw siya ni dating Secretary Mike Defensor, at isinabi niya doon na hindi daw totoo ang kanyang sinabi na meron siyang kinalaman o partisipasyon sa pag-deliver ng mga mali-maleta ng pera. Pero ipinakita po namin sa inyo ang isang larawan na kung saan nandoon si Master Sergeant Gutesa na kasama sa pagde-deliver ng pera. Pero Okay. gusto kong iliwanagin din na si Master Sergeant Gutesa ay na-assign sa isang media operator ni Saldico. Pero sinisweldohan siya ni Saldico. At di kalaunan ay dahil kulang ang tao sa pagde-deliver, kinuha si Master Sergeant Gutesa at 2 linggo lamang siyang nasama sa pagde-deliver. Pero alam niyo po ang mga kasundaluhan na nasa harap ninyo? Mula September 2022 hanggang sa kagitnaan ng 2025 ay 3 hanggang 4 na beses kada linggo na nagde-deliver ng pera sa Forbes Park, Okay, standby sa dong. Aguado, sa tapat ng Malacanang. Alright. Po sa dong. So kining affidavit naman tay kopya mga sukiti paminaw akong gi tagapagtagad mga higala. Taas-taas ng affidavit na doon na mo picture, no? Sa affidavit mga sukiti paminaw. Unya ni adinhi mga higala ang mga pictures ni adinhi mga kigalaan. So taas-taas ni yan ang gisulti sa abogado but mo ning gi-execute nga affidavit sa mga Marines. Taas-taas mo din nila daghana ba nila yung kuana, no? Unya ni ay gipanganlan nga mga daghana ko ni mga congressman day nga apil ani. No, kadaghan day nga mga congressman nga apil. Sa kuan, paragraph 43, paragraph 44, yes, paragraph 44. Pwede na to ning kuan ng paragraph 44 dong, ma-screenshot na to ni. Aron ato masuta, basahon ko na lang ning sa paragraph 44. Pag gihatod ina, kay naman mga affidavit man ni mga kaigalaan, ining mao mga sakop sa Marines. Giingon diri mga higala, kini paragraph 44, giingon diri, nautusan din kami na mag-escort at mag-deliver ng iba't ibang laki ng malita sa mga congressmen, women. So nag-deliver pog mga malita-malita sa mga congressmen. Nalalaman namin na ngayon dahil sila ang napapanood namin minsan sa telebisyon o palagi namin sila nakikita pag nakakausap sila ni Saldico. Nag-deliver kami mismo sa bahay
ng ilan sa mga House of Representatives at yung iba ay nakuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Nagi-address day. Sayon na ni siyang tanawon kaya na may address.